Madaming nagme-message at madaming nagko-comment dito sa aking channel na ano ba yung magandang AVR? Ano yung sagot sa mga fluctuation or yung nagloloko na kuryente dun sa ating lugar? Ano ba yung magandang wattage ng AVR para sa ating mga refrigerator? So yan ang ating pag-uusapan sa video na to. Hello mga ka-TV! so welcome back na naman dito sa J4 TV. So panibagong video, panibagong kaalaman at tips na naman ang aking isishare share sa inyo. So sa video na ito guys is pag-uusapan natin kung ano nga ba yung magandang uh, wattage para sa ating refrigerator na AVR. So pag-uusapan natin dito kung ano yung pwede nating uh, solution sa fluctuation or yung pagluloko ng kuryente natin sa ating lugar. So magsasagot na rin tayo ng mga tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung ikaw ay may mga katanungan about sa inyong mga appliances, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So disclaimer lang guys, lahat ng mga video, mga tutorial na binabahagi at sinishare ko sa inyo ay ayon lamang sa aking mga experience ang dating sa mga appliances. So before, ay nagtrabaho ako bila isang product specialist sa isang malaking kumpanya ng appliances. So lahat ng mga tinuturo nila sa amin, ng mga product training o yung mga monthly training, is binabahagi at sinishare ko lang din sa inyo. So disclaimer lang, hindi po ako professional, hindi rin po ako engineer. No? Yung mga nalalaman ko lang, yun lang din po yung binabahagi at sinishare ko sa inyo. Huwag na natin itong patagalin guys. Ang una natin na dito ay mula ito kay Jen Palomo. Sabi niya, Sir, ano bang tamang AVR gagamitin sa ref naming two doors na mataas? Ilang wattage po ba ang saktong AVR? So, shout out sa you Jen. Ang tinatanong niya dito is about sa AVR. Kung hindi nyo pa napanood yung mga last vlog ko or last videos ko about sa AVR at ngayon mo palang narinig ito, no? So, magbibigay na rin ako ng konting kaalaman sa inyo para mas maintindihan nyo kung ano yung AVR. So, ang AVR kasi guys, ito yung tinatawag na automatic voltage regulator. So, parehas lang ito sa transformer. Ang purpose kasi ng AVR guys is halimbawa yung lugar nyo o yung kuryente nyo is nagloloko, may fluctuation na nangyayari dun sa lugar nyo, yung taas, baba, no? So, pwede kasi maapektuhan yung ating refrigerator. So, lalong-lalo na yung mga gumagamit ng mga compressor like mga aircon or yung mga refrigerator natin. I-example natin ang refrigerator, guys. Halimbawa, ang refrigerator mo ay 220 volts to 230 volts. So, yan yung kailangan niyang supply ng kuryente para lumamig yung ating freezer at gumana yung ating compressor. So, halimbawa, bumaba yung kuryente natin, naging 110 or 200 volt. Doon nagkakaproblema yung ating refrigerator. Pwedeng maapektuhan yung ating compressor. At the same time, hindi lumamig yung ating freezer. So, etong AVR na to, ito yung nire-recommend ko na gamitin nyo. So, ito kasi, ang kagandahan kasi ng AVR guys is dahil nga automatic voltage regulator na siya, nag automatic na nag adjust ng voltage dun sa ating refrigerator. Naging 110 or 200 volts man, bumabang, pinakamababang voltage yung ating kuryente, ina-adjust niya ng automatic pa rin sa 230 or 220 volts. So, hindi pa rin naapektuhan yung ating refrigerator. Pupunta tayo sa tanong kanina na sabi ni Mang Jen is ano ba yung magandang wattage naman? So, madaming nagko-comment sa comment box na Sir, ano bang magandang wattage ng AVR para sa aking refrigerator? So, pag bibili kasi kayo ng AVR guys, mas maganda i-recommend ko kayo sa mga bilihan talaga ng AVR. Kung may malapit na SM sa inyo, hanapin nyo yung Ace Hardware. no? Madaming mga brand at magandang brand ng AVR na binebenta nila dun sa kanilang pwesto. So, yun yung isang uh, advantage natin pagka bibili tayo ng AVR is punta tayo sa bilihan talaga ng AVR. So, dun tayo mag-inquire. Sabihin mo kung ilang cubic feet, anong brand yung refrigerator mo para mabigyan ka ng tamang wattage ng AVR. Pag bibili kayo ng mga AVR guys is kunin nyo na lang yung 1000 to 1500 watts no para yan sa mga refrigerator natin. May binebenta rin na AVR guys na mga heavy duty na. So ito yung 2500 na wattage. So heavy duty na yan. So pwedeng dalawa yung gagamitin mo doon. So pero pagka halimbawa uh, refrigerator lang yung gusto mong gamitan, pwede mong bilhin lang yung 1000 na wattage ng ating AVR. So, kung ang tanong mo is, Sir, ano ba yung mga kailangan na appliances na hindi na kailangan pa na gamitan ng AVR? So, yung mga mabababa na yung wattage like mga radio, mga telepono, mga ganyan, hindi mo na kailangan yung big appliances like mga TV, aircon, refrigerator, is pwede natin gamitan yan ng mga AVR. So, mapunta tayo sa pangalawa na question dito. So, ang pangalawang tanong natin dito ay mula ito kay Isaiah. Sabi niya, uh, malakas po ba sa kuryente ang mga lumang ref? Shout out sa iyo, Isaiah, sa pag-comment at pagtanong dito sa ating channel. So, tinatanong niya kung malakas daw ba sa konsumo ng kuryente yung mga luma nating ref, no? Yes, may chance na mataas yung consume natin ng kuryente dahil nga uh, matagal na nating ginamit so yun yung isang dahilan ng pagtaas ng ating consume ng kuryente lalong lalo na sa mga old talaga mga 15 years, 10 years na ginagamit natin yung ating refrigerator hindi tulad ng mga bago or brand new na refrigerator is mas matipid siya sa konsumo ng kuryente. So, kung ikaw ay may refrigerator na hanggang ngayon is umaabot na ng 20 years, So mas maganda na na magiging second option mo na lang siya. Mas maganda na bumili ka na lang ng bago. Yung old mo na refrigerator is gamitin lang ito pag halimbawa may occasion, may madami kang ilalagay, no? So doon mo lang bubuksan kasi nga uh, yung system na kasi ng mga old natin na refrigerator is talagang mas malakas na sa consume mo ng kuryente. Payo ko na lang din sa inyo pagka bibili kayo ng mga second hand na refrigerator, wag naman yung sobrang Tagal na no, na ginamit bago mo bibilhin. Halimbawa, umabot na ng 10 years, 9 years, or 8 years na ginagamit yung refrigerator, huwag mo nang bilhin ito. Kung konti lang naman yung difference niya dun sa brand new or mga bago natin na refrigerator, is yun na lang yung bilhin mo. Mas matipid kasi sa konsumo ng kuryente. Huwag ka magbase dun sa presyo. Halimbawa, uh, ginamit ito ng 10 years at binebenta na lang ito ng 5,000 thousand no? Samantalang yung brand new is nasa 9,000. Di konti lang yung difference. Pag-uusapan kasi dito yung taas naman ng consumo ng kuryente natin. So, isaya, uh, medyo mas mataas talaga sa consumo ng kuryente ang mga old natin na refrigerator. So, mapunta tayo sa last natin na question dito mula ito kay Aaron. So, ang tanong niya is, Sir, paano po mag-defrost ng Condura Inverter, 2 doors, refrigerator? Thank you in advance. So, shout out sa iyo, Aaron, sa pag-comment at pagtanong din dito sa ating channel. So, tinatanong ni Sir Aaron kung paano daw mag-defrost ng mga inverter na refrigerator. So, tanong ko sa iyo, Sir Aaron, ano ba yung refrigerator mo na inverter? Meron kasi yung no-frost na inverter at meron ding direct cooling na inverter. So, pag halimbawa, yung refrigerator mo is no-frost, kaya nga tinawag siyang no-frost, frost-free na siya. Hindi mo na kailangan pa mag-defrost, so automatic na siyang nag-defrost. -de meron kasing mga defrost timer ang ating mga no frost at umabot na sa time na kailangan niya mag defrost nag automatic po yan na nag -de defrost hindi mo na kailangan pa napatayin hindi mo na kailangan tanggalin yung saksakan so automatic na siya nag -de defrost kadalasan din na nababasa ko sa comment is sir uh, pag no-frost, umaabot na ng 2 years na hindi ka na mag-defrost. O pagka no-frost yung ating refrigerator, mas maganda pa rin na halimbawa, umahabot to ng 2 months or 1 month, uh, isang beses ka lang mag-general na defrost doon sa ating no-frost. Kasi nga, syempre, hindi naman matatanggal ng no-frost na halimbawa may tumulo doon na mga dugo na mga nilagay natin like mga isda, mga karne doon sa ating refrigerator, hindi rin natatanggal yan. Ibig sabihin lang ng no-frost is hindi niya hinahayaan na kumapal yung yelo doon sa ating freezer. Pagka-inverter naman na direct cooling yung ating refrigerator, ito yung naman yung kumakapal yung yelo. Ibig sabihin, ito yung ginagamit sa tindahan. Ito yung manual defrosting. So, pagka-manual defrosting na inverter yung ginagamit natin, Sir Aaron, is mas maganda na 2 to 3 times a week ka mag-defrost. So, paano ba tayo mag-defrost ng mga manual? So, ang gagawin mo is i-off mo lang yung thermostat, no? Pagka na-off mo na, tanggalin mo yung saksakan. Lagi nating tatandaan guys na pagka nag-defrost tayo, tanggalin natin lagi yung saksakan para safe tayo mag-defrost at the same time, hindi tayo mag-ground doon sa ating refrigerator. So, kung ang tanong mo is, sir, paano yung tubig doon sa likod? Paano ba tanggalin yon? So, pag nag-defrost kasi tayo ng refrigerator, meron talaga mapupuntang tubig doon sa likod ng ating refrigerator. May salukan doon. Nag-defrost kasi, konti lang naman yung napupuntang tubig doon. Tapos, yung nakalagay na plastic doon sa likod na sa lukan ng tubig, nakadesign nyo yan na nakapatong doon sa ating compressor. So, pag halimbawa, hindi mo man natanggal ito, huwag ka mag-alala. Dahil sa sobrang init ng ating compressor, mawawala na lang ng kusa yung tubig doon. So, Sir Aaron, ah, kahit hindi mo natanggalin yung tubig dyan sa likod ng ating refrigerator. So, ayun lang guys. Sana meron na naman kayo napulot na konting tips at aral na naman dito sa ating channel. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, imbitahan kita na mag-subscribe at ihit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like. I-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. O kung ikaw ay may mga katanungan about sa inyong mga refrigerator o mga appliances natin, mag-comment ka lang yung nakikita mong comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So maraming maraming salamat guys at natapos muna naman itong video na to. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace.